So let us have the nth-term formula for a sequence. So we must answer the following. What is the nth-term formula for the number of tiles in the nth figure of the sequence? So ito yung given figure. And then letter B, how many tiles are in the eighth figure of the sequence? And lastly, letter C, which figure will consist of exactly 320 tiles? So for the given figure, so iyan yung nagre-represent dun sa isang particular sequence. So i-determine muna natin kung ano yung sequence. So di ba doon sa unang term A sub 1, so ang subscript ay 1, ibig sabihin that is the first term or the value of n is equal to 1. So it consists of 2 tiles. So yung unang term sa sequence is 2. And then yung pangalawa, so a sub 2, ibig sabihin n is equal to 2. And then it consists of 5 tiles. So yung pangalawang term ay 5. And then a sub 3, so ganun din. So ay 6, 7, 8. And then yung a sub 4 is 8, 11. So that is the sequence that is represented by this given figure. So ngayon, we have to answer letter A, B, and C. But we do not know the formula of that given sequence. If we will use the inductive reasoning, madaling malaman yung next term on the given sequence. Kasi, as you can see, that is generated by adding 3 on the previous term. So, di ba, kaya ito naging 5, so nag-add ka ng 3. And then, using inductive reasoning, so, tingnan natin sa mga susunod. So, ganun din, nag-add ng 3, nag-add ng 3. So, yung next term nga is 14. But, paano naman kapag ka ang naging tanong sa given problem is how many tiles or what is the what will be the number on the 100th term or so on and so forth. So that will be difficult for us to determine. So we need to compute or determine first the nth-term formula of that given sequence using this figure. So, take note of the following bago tayo pumunta doon sa pagde-determine ng nth-term formula ng given sequence. So, doon sa given figure, you have to determine first the value of n. So, doon tayo lagi magbabase para mas madali nating ma-determine yung formula of that given figure in a particular sequence. So, for example, ito daw yung given figure. And then, di ba, ito yung sequence na nire-represent niya. Ngayon, kung ang unang figure is consists of 2 tiles and then that is the first term, ang n ay 1. So, paano ba natin i-express into a formula or into an equation using that value of n? Kasi ang n ay 1. So, dapat kapag ine-represent natin using a formula, equal dito sa 2 na yon. Kasi ang unang term daw ay may 2 tiles. So, pwede naman gawin natin as 2n. Kasi pag ipinalit mo yung value ng n doon sa formula, so equal to 2. So, tama yung magiging sagot natin. Or pwede naman ang gawin mo ay n plus n. So, magta-trial and error tayo. And then, kung ano yung consistent formula na nagagamit natin, yun yung pinaka magiging sagot. So, pwede ang n plus n. So, pwede kayo maglagay ng napakadaming formula. Kasi, iyan yung ating pinaka-conjecture. So, it may be correct or not. Another one, siguro kung may naiisip pa kayo, as long as ang magiging sagot ay 2 pag ipinalit mo yung value ng n equal to 1 dun sa formula na yon. So, pwede pa din. So, napakadaming possible conjecture. And then, next is a sub 2. So, ang value ng n natin dito ay 2. So, now,
mag-iisip ulit tayo ng possible formula wherein kapag ipinalit natin yung value ng n equal to 2 sa formula na yon, equal dapat sa 1, 2, 3, 4, 5. So, dapat equal sa 5. So, ganito ang technique dyan. Doon sa mga nauna na formula na ating isinet up, so, pwede namang i-reuse natin yon or i-modify. So, pwedeng gamitin natin yung formula na yon. So, kapag nag-swak doon, better. Ibig sabihin, yun talaga yung tamang formula. Yun ang tamang conjecture na naisip natin. Or kung hindi, pwede naman nating i-modify. So, parang technique dito, since dito sa given figure, ang value ng n ay 2, maghanap ka na lang ng dalawahan. Diba ito? Itong dalawan sa baba at sa taas, magkadikit. 1, 2. So, isang dalawahan yan. Then, dun sa taas, 1, 2. So, meron kang dalawang dalawahan. So, pwedeng 2, n. Kasi ang n natin ay 2. And then, yung walang mark, na may natira tayong isa. So, paano mo i-represent yung isa na yon using n? Ang n natin ay 2. So, plus 2 minus 1 or n minus 1. Ayan. So, ganon. Lagi nyo ibabase sa value ng n. So, ang n natin ay 2. So, ang gawin mo na lang, maghanap ka ng dalawahan dyan. So, itong nasa baba. May isa ka ditong dalawahan, isa. And then, yung nasa taas, pangalawang dalawahan. So, 2n. Kaya nga, since ang value ng n ay 2. So, 2n. So, 4 na yon. And then, yung walang mark, so, you have to represent using the value of n. Ang n natin ay 2. So, ito ay 2. Pero dapat isa lang. Kaya bawasan mo ng isa. Ayan. So, ibig sabihin, itong nandito sa unang formula, hindi na natin to pwedeng gamitin yung n plus n. Kasi hindi na natin siya magagamit. Pero ito, yung una, yung 2n, halos kamukha nitong naging conjecture natin sa pangalawang figure. So, tingnan natin sa pangatlo kung ganun din. So, doon sa pangatlo ganun din. So, e sub 3. Ang value ng n ay 3. So, lagi kayo magbase sa n. So, kung ang n ay 3, maghanap ka dyan ng tatluhan. Nasa baba, 1, 2, 3. Isa lang yon na tatluhan. Tapos, yung nasa taas, 1, 2, 3. Pangalawa na tatluhan. So, may ilan na tatluhan. Wherein, ang value ng n ay 3. So, 2n. Ibig sabihin, kung ang value ng n dito ay 3, so 2 times 3 ay 6. So, yun nga yung mga nakamark. And then, ire-represent mo yung natira na walang mark using the value of n. Since dadalawa naman ito at n natin ay 3, so n minus 1 din. So, plus n minus 1. So, dito, iba naman ang value ng n natin. Kasi, ang n ay 3. So, 3 minus 1 is 2. So, plus 2. So, kung ipapalit mo nga dito ang n, so 2 times 3 plus 3 minus 1. So, ari ay 6 plus 2. So, tama pa rin yung ating magiging sagot. So, that is equal to 8. And then, ganun din sa n equal to 4. So, hanap ka ng apatan. 1, 2, 3, 4. Isa yon. 1, 2, 3, 4. Pangalawa. So, dalawang apatan or dalawang n. Plus, yung natira. So, kailangan mong i-add yung natira. So, we have... Ilan ba natira? 3. So, paano mo siya i-represent using n? Ang n ay 4. So, yung n, bawasan mo lang din uli ng 1. So, plus n minus 1. So, ngayon, ano yung naging consistent na formula? So, kailangan, di ba, masasabi natin siyang true if the formula apply in all figure or if it is true in all cases. So, dapat true sa lahat ng cases. So, dito sa tatlo, that is true. Kasi lahat ito nag-apply dito. Pero ito, una, paano kaya natin maire-represent? Diba, ang value naman ng n ay 1. So, kung dadagdagan natin siya ng plus n minus 1, diba, since n is equal to 1, so plus 1 minus 1, 0. So, parang nag-add ka lang din ng 0. So, equal din yan sa 2n. So, ibig sabihin, consistent na ito yung tamang formula.
So, therefore, the formula is A sub n. So, you have to represent the formula by A sub n. Ibig sabihin, n indicates the position. A sub n equal to 2n plus n minus 1. Since yung 2n and n are similar terms, so pwede mo i-simplify as A sub n equal to 3n minus 1. Ayan, so kailangan mag-apply sa lahat. So, i-verify natin. So, alam naman natin na ang next term dito ay 14. So, pang ilan ba yung 14? Pang 1, 2, 3, 4, 5, pang 5. So, kung ang n ay 5, A sub 5, so ipalit lang natin dito. So, 3 times 5 minus 1, so equal to 15 minus 1, 14. So, tama. So, the formula of the given sequence is A sub n equal to 3n minus 1.